Bale yan guys, no? So, meron tayo ditong analog tester. Then meron tayong plies, screw, Phillips screw. Ayan, meron tayong panghina. And then meron tayong, ayan, soldering pump yan. So ang gagawin natin ngayon, ayan, itong volume control na to, papalitan natin to dahil lost thread na siya. Ayan, lalampasin guys, hindi na siya accurate dito sa zero. So na siya. So kahit galawin natin itong balance nya, hindi pa rin maganda yung kakalabas ng tunog. So ayan guys. Grabe. Grabing lumot yan, oh. Ayan. Mga katek, no? Sobra. So ayan, lilinisin natin yan. Pakita ko sa inyo mamaya yung update yan. Bale, ito yung nga pala yung volume control niya. Ayan. So ito yung papalitan natin. Ayan. B50K. Ayan. Ayan. B50K. So ayan yung papalitan natin. Kasi ito lilinisan natin ito mamaya. Kabin dumi. So yun lang. Okay guys, no? So pag tatanggalin nyo to, kasi isang board kit yan, ugatin natin itong mga wirings nya. Then ang pagtanggal nito nga, so kailangan mo sungkitin to kasi hindi mo mahugot yan. Sungkitin mo ng daan-daan yan. Yan. So yan, tanggal na. Isa lang din. Ang dali naman to kasi medyo malaki to. Yan. So yan guys, kaya kailangan natin ng plies. Or mas maganda nga, long nose eh. Kasi pipihitin mo to, itong nut nya, ayan o, para mahugot mo yung board kit. So ayan guys, sabay hugutin natin itong mga wirings na power supply, connect dito sa speaker. Natin ito papalitan guys, mga katek, no? Pwedeng ma-damage din yung ibang ano yun, ibang parts. Kaya kailangan natin palitan. Tsaka pangit dito kayo gan, hindi balance. Panginang tayo dito. Ano lang guys, paggamit ito, talagang makapasok.
Bumibigay ng kayo. Iwasan nyo yung karat-karat. Tinatawag na karat-karat. Para malinis din yan. Make sure na lagi mainit yung ano nyo. Para ganda yung pagkakay. Sinasabi ko guys, mga katek, hindi siya kalat-kalat. Mga katekno, testing na natin ating ginawang amplifier. Try natin kung nagbago ba yung tunog nung pinalitan natin siya ng volume control. So tara. Cause it's a spaceship, isasakay kita. Parang hindi ang ganyang katoy. Ang sarap ng titigan. Rosas ka ba? Cause it's a spaceship, isasakay kita. Ang ganda ng aking umaga. Kasi may espesyal na nakilala. Na nagbigay ng kulay at hiwaga. Simula ng bagong gabi. Ikaw lang ang lalapit lagi kong iniisip. Dalaga sa pagtulog at sa aking panaginip. Mahal kita, ano man ang kanilang sabihin. Sa'yo lamang iaalay ang tunay ko na pag-ibig. That chick's so the best, she's so sexy. And I asked her what's her name, she said Lexi.